taga saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Yung mga nasa Facebook, pwede po kayo sa CMDB call. Pag sa CMDB call, si Nurse Earl naman po ang taga-sagot po natin dyan. So, sa mga listeners, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. And by the way, sa mga taga Labo at malalapit na bayan dyan sa Labo, magkakaroon kayo ng schedule. May schedule kayo ng free health consultation ngayong February 13. Friday po yan. 9 a.m. to 12 noon, CMD Center in Labo, beside Lisaso Hospital. So, first come, first serve po yan. And syempre, yung mga taga-Daet naman, pag kayo nagpunta dyan sa CMD Center in Daet, libre po kayo magpakonsulta. Free health consultation po kayo dyan. Yung mga taga-Legazpi naman, yung malalapit dito sa area ko, oo, libre po kayo. Meron tayong schedule ng free health consultation. Kailan? On Valentine's Day. Opo. February 14, 9 a.m. to 4 p.m. at CMD Center in Legazpi City. Yan po ang ating announcement muna sa ngayon. But of course, ito pa pala. Oo. Sa mga taga-Daet. Oo. Camarines Norte, andyan uli ako sa inyo. Sa Daet, to conduct health symposium that will be on February 21. February 21, 9:30 a.m. at Yusel's Garden at Diego Liñan Street, Barangay 7 in Daet. And February 22, 9:30 a.m. sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. So, yan po ang ating mga announcement. Opo. Ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Dahil kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating mga produkto. Oo. So, visit CMD Centers para kayo po ay matulungan. But of course, ang sinishare natin is good health, good business. O pag ginawa nyo ang negosyo ni Health Code, free health code, ano yan? Financial freedom, katulad ng mga taong nag-join dito. Kami po, ang iyong lingkod, kasama ko dyan sa sinasabi ko na nag-join kami sa Health Code, may mga sakit kami. Opo, puro na rin gamot, pero dumating ang time na pagod na kainom ng mga gamot. Buti na lang napasubukan sa amin ang mga produkto na sinashare po namin sa inyo ngayon. At na siyempre, we conduct health symposium. Tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili, because the best doctor to yourself is you. So anyway, for the meantime muna, isang kwento ng kagalingan paano siya natulungan ng ating produkto. Okay, nandito pa rin ako sa Daet, katatapos lang ng ginawa naming health symposium. Meron ako ditong napakaganda ng experience sa paggamit ng ating product. Naging desperado na siya, pero eto ngayon, iba na ngayon ang aura niya at iba na yung kwento niya. Sir, i-share mo naman ang kwento mo. Pangalan, edad at taga saan po? Ako po si Ferdinand Tondo, bali po dalawa ang residential namin sa likod ng Chongwa sa Mantagbak. Puro 4 Mantagbak at saka sa Barangay Mambalite. Kilala po kami dyan. Edad niyo po? 57 na po ako ngayon at na-diagnose po kasi ako naimatay po ako nung dinala po sa Provincial Hospital dito sa Daet at nawalan po ako ng malay at nang ito-di echo po nila ako, yun po lumabas na severe na po yung aking yung heart problem ko. Kailangan ko po ng operasyon, open heart surgery, valve replacement at sa katarantahan ko po
Naghanap po ako ng doktor at napunta po ako dun sa Philippine Heart Center at nag-apply po ako ng yun po sa charity, nakapasok naman po ako. Actual po, naka-schedule na po ako sa Philippine Heart Center, kaya lang po, narinig ko po sa radyo kasi ang sakit-sakit na ng puso ko, narinig ko po sa radyo ang CMD, kaya nangihina po ako nung pumunta ako dyan sa clinic ng CMD sa Jegolinian. Itrinay ko po yung CMD at nakita ko po yung pagbabago po talaga hanggang ngayon. Nung unang 7 days ko po pag-inom niyang CBF sa kayang CMD, naramdaman ko po yung parang hinahalukay yung tiyan ko. Tapos siguro mga 9 days or 10 days ay grabe na po yung katotoilet ko sa sa produkto. Pabalik-balik po ako ng at yung pakiramdam ko po parang yung tulog ko po maganda na. Dati hindi ka nakakatulog. Ay, grabe ma'am. Pabangon-bangon. Every 10 hours, every 1 hour, every 10 minutes, pabalik-balik kasi at ihi ng ihi. So, hindi ka masyadong makakatulog. Pero ngayon po, hindi ko na nga namamalayan ang anak ko. Andiyan na pala sa loob ng kwarto. Tulog na tulog ako. Hindi ko na namamalayan. Pero yung health problem mo, sir, ilang buwan ba o taon mo na yan na naramdaman? Na-detect po ako nito nung magki-kidney donor po sana ako sa pamangkin ko nung year 2019 po yata yun. Oo. Na-detect po na may rheumatic heart disease pero binaliwala ko po yun. Kala ko hindi lalala. Ngayon po lumala nung April, ngayon lang pong taon. Lumala na po siya. Acute na po talaga siya. So, ibig sabihin, bago pa lang yung paglala niya, sir. Minsan, kaya-kaya mo lang. So, kaya nahimatay kayo. Pero ano na po talaga ang pakiramdam ko masama na kasi para na akong lasing palagi, nahihilo. At yung pain po ng puso ko iba na talagang parang laging umaalon. Nangihina ka talaga. May mga iniinom ka no na synthetic drugs? Marami po, 5 klase po araw-araw. Pero Huwag ka nang mag-mention ng pangalan ng... wala naman pong pagbabago, ganun pa rin. So, Ilang buwan pong iniinom mo yun? since April po, nag-ano po ako. Tapos nung po at kinakapos din po ako sa financial, itinigil ko nung maano ko po yung CMD. Itinigil ko na po yung CMD na ako nakatutok. So nakita ko po yung pagbabago talaga. Nag-CMD ka? Nawala po yung nakakaano na nga po ako, nakakatabas na dyan sa paligid ng bahay. Tapos yung tulog ko maganda na. Tapos yung puson ko dati para kung tawagin ay binubusiaw parati. Wala na siya. Saka yung sakit ng ulo ko nawawala. Maganda na po ang tulog ko. Saka yung pagdumi ko, dati hirap akong dumumi. Ngayon, nako, pagod ako sa toilet. Balik-balik pa ako sa toilet yung mga parang mga taba na yata yung lumalabas sa bito ko kasi mga kulay puti sa kakulay green yung mga lumalabas. Sabi ko, ano kaya ito? Talagang sumisirit yung puwet ko. Kaya, so yun po, kumanda po yung pakiramdam ko hanggang po ngayon. Siguro po nasa period of recovery na po ako. Oo. Ilang days ka nang nagtatake ng product? Since November 2 po ako nag-start ng Wala pang 2 weeks. Siya po, maganda na. 2 weeks pa lang. Oh, ganun Pero po. may pagbabago na. Yung pain po, naramdaman ko kasi tinetesting ko siya minsan tumatakbo ako. May sakit pa siya konti, pero hindi na masyadong kagaya noon. Talagang pag nakaputol nga ako ng yung saging na titibain mo sa puno. Yung saging, nabubuhat ko na nga, yung isang bulig na, nabubuhat ko na siya. Wala man lang akong naramdaman sakit. Hindi na ako masyadong Nasa ano ka na, sir? hindi na ako 2 weeks masyadong pa lang. hindi na ako masyadong hinihingal. Ituloy-tuloy lang po. Anong message masasabi mo sa mga maka-inspire tayo sa mga listener? Sa mga katulad ko po na may sakit, tuklasin lang po ninyo ang produkto ng CMD. Subukan po ninyo, hindi lang po ninyo subukan, gawin po ninyong parang maintenance na po ninyo at makita po ninyo ang pagbabago sa sarili ninyo. At para po kasi katulad ko na medyo minsan kinakapos talaga sa financial, huwag po kayong mawalan ng pag-asa kasi nandyan po ang ating gobyerno. Ang ginagawa ko po kasi nagpapakonsult po ako sa doktor, tapos hinihingi ko yung medical certificate, yung reseta. Lumalapit po ako sa mga government agencies natin, gaya ng Dong Tulong,
ng malasakit, ng DSWD, handa po silang tumulong sa mga kagaya nating kinakapos sa financial para po makasurvive tayo sa ating mga maintenance. So, yun po ang ginagawa ko. Kaya wag po kayong mawawalan ng pag-asa na mahirap kayo, wala kayong pera, wala na kayong malalapitan. No, subukan nyo po, tatagan nyo po ang loob nyo, alisin nyo ang hiya ninyo. Kasi ang national government naman po natin is handang tumulong sa mga nangangailangan. May budget po ang ating DOH para sa mga pasyente na nangangailangan ng tulong. Andyan po sila. At yung pong mga natural medicine natin, gaya ng CMD, napakabisa po, napakalaking tulong po sa atin. No need na po kayong operahan, gumastos ng kung magkanong milyon halaga ng pera. No need na po. Andito po ang CMD para makasave po tayo sa ating mga gastusin po. Para po sa... Ang CMD nga po is pangmasa Kasi yung presyo po niya, nag-try na rin po ako sa ibang naturopathy kasi pero yung presyo po talaga niya is ang mahal po talaga. Pero ang CMD po, pangmasa ang presyo. Effective po. At kikita po kayo kung gugustuhin po natin, pang negosyo po, pang kabuhayan, pang kalusugan din po natin. Pangalan po uli? Si Mr. Ferdinand Tondo po at maraming salamat po talaga sa CMD. Ayun, o di ba? Paano siya natulungan ng ating produkto? Kaya sa mga may mga problema sa kalusugan o may problema sa puso o ano man yung mga health problems, kailangan lang subukan, aralin para mapatunayan. Okay? So isa pang kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating produkto? Pakinggan natin. Okay, nandito po kami ngayon sa Labo, Camarines Norte at katatapos lang ng aming event dito. Meron ditong gusto kong makuhanan ng magandang interview kung paano siya natulungan ng ating CMD. Actually, ang gamit nyo ma'am, ginamit nyo muna ay CMD at saka yung CBF. Okay, ma'am, pangalan, edad, taga saan po kayo? Ako po si Belen Guzman, taga Barangay, Purok 3, Barangay Pangpang po. Tapos Ilan po, yung edad ma'am? 58 po. 58. Anong nangyari sa'yo? Nagkaroon ka ng health problem? Anong sakit po yun? Ano po, sa breast cancer stage 3. So, nung nagkaroon ka ng breast cancer, ano yung ginawa sa yung procedure para matulungan ka? Ano po, nagpa-check up po ako sa doktor. Ang sabi nga po, nung pong ako'y mabiopsy, ang sabi nga po, cancer na, breast cancer. Ngayon po, inirepair ako sa BMC. Nagkimo po ako, nagkikimo ako hanggang po ngayon. Kaya lang po, noon pong ako'y kasalukuyang nagkikimo, talaga pong sobrang hirap. Talaga pong akala ko nga, talagang hindi na po ako lalakas, talaga akala ko mamamatay na talaga ako. Dahil po nung ako'y nagkikimo, 10 po kaming magkakasama sa BMC. Ako na lang po ang natitirang buhay. Nang po maalaman ko dun sa, may nakapagsabi po sa akin na i-take ko ang CMD. Sabi ko nga po, hindi ako doktor na nga po, doktor ay nahihirapan pang magpagaling. Pero po nung minsan, nung time na talagang, wala na po talagang, yung mga kasama ko, wala na talagang nauubos na sa BMC. Umiyak na po ako. Sabi ko, Diyos ko po, tulungan mo ako. Sumubok po akong pumunta dito sa labo, dito po yung sa opisina po. Sinubukan ko pong mag-inom ng ganito po, ng CMD. Saka CBF. Opo. Noon pong mag-take ako. Ilan yung iniinom mo ito, mami? Ano po, 20 patak po, tuwing umaga, tanghali, gabi. 60 drops per day. Opo. Oo, ito, ilan ba yung iniinom Noon mo? pong una, 8 lang ito, 8 peraso. Tapos po nung nagtagal, 10 na. 10. Umaga, tanghali. at gabi. Opo. So, 30. Opo. Oo. Noon po ako'y mag-take na nito, kahit po ako'y nagkikemo, sa totoo lang, at nangyayari po talaga sa buhay ko, sa awa ng Panginoong Diyos, nang ako po ay makapag-take nito, kahit po ako'y nagkikemo, lumakas ang katawan ko. Talaga pong lumakas ang aking pagkain. Nayan po ang mga kapitbahay ko sa Pangpang. Sabi nga po sa akin, wag daw po akong magtrabaho. Wag daw po akong lumakad ng lumakad. Nagkikemo nga daw po ako, masama. Kahit po ang doktor ko nagsasabi na, wag daw po akong sobrang pagod. Gawa po na ako'y nagkikemo, masama. Pero po, awa ng Diyos, talaga pong sa akin pong naatisbaran ko po sa aking sarili nang ako po'y mag-inom ng ganito.
Wala po akong naramdamang pagod, wala akong naramdamang sakit, wala akong naramdamang kirot, wala akong naramdamang pangangati. Ang problema ko na lang po, palibasa po minsan nakakakain din ako siyempre po sa hirap ng buhay. Nakakakain po ako minsan ng bawal. Kaya ang problema ko na lang po, yun pong may kaunting natigas pa ang aking dede. Pero po, talagang lumiit na. Malaki po yan. Talagang malaking malaki yan. Awa po ng Diyos nang ako'y uminom nito. Talaga pong lumiit na. Kaya ako po'y talagang nagpapasalamat. At sa awa po ng Panginoong Diyos, ako po ay malakas. Kahit ako'y ganito, malakas po ako, hindi ako nakakaramdam ng panghihina. Talaga pong hanggang ngayon, sabi ko nga po, kung talagang patuloy ang pagaling at hindi nakikirot at hindi nasasakit talaga ang suso ko, hindi na ako magpapa-opera. Ito na lang po ang ipagpapatuloy ko. Mami, ilang weeks ka ba o buwan na ba kayong umiinom ng CMD sa CBF? Ano po, mag-iisang buwan na po ngayong November. Isang buwan. Sakto. Isang buwan pero napansin mo lumiliit na. Opo, malaki po talaga ang pagbabago. Gawa man nang yan ay talagang malaki yan. Talaga pong pare ang kamatis na talagang sasabog na. At saka po, nag-iiyak na nga po ako. Sabi ko nga po dun sa mga anak ko, pag walang swerte, siguro, tatanggapin ko na lang kung ako'y talagang hanggang doon lang po ang buhay ko. Tatanggapin ko na. Noon pong una talagang hindi ko kayang tanggapin na ako'y may cancer. Pero po nung time na yun talaga, itinalaga ko na ang buhay ko sa Panginoon Diyos at talagang ako'y mamamatay na talaga. Dahil yung mga kasama ko nga po, kahit papano, talagang yung nagkikimo, talagang wala na sila. Ako na lang talaga ang natitira. Pero po, awa ng Diyos, talagang humingi po ako sa Panginoon na talagang ako'y tulungan para ako'y mabuhay pa. Ito lang po. 1 month pa lang. Isang buwan pa lang po. Pero po ang suso ko, ito po, hindi ako nahihiyang ipakita sa inyo. Ayan po. Yan po. Magang-maga po yan. Talagang yan po, pagang-paga. Dapat mami, papahiran mo pa yan ng pure Opo. CMD. Pero po talagang sa awa ng Panginoon Diyos, kahit po ako'y makipaglaban na, talagang kayang-kaya ko na ang sarili ko. Sabi nga po ng mga kapitbahay ko, pambihira ka, wag daw po akong yung pong alas 12, alas 11 ng umaga rin pong kainitan. Naglalakad naman ako niyan, pero wala akong nararamdaman panghina talaga. Pero mag-ingat ka pa rin kasi hindi na yan, wag mong abusuin yung sarili mo. Pero aside nung problema mong yan, may iba ka pang pagbabago sa health Ay, mo. marami, ma'am, marami po. Katulad ng? Yun pong, alimbawa nga po, yung minsan masasakit ko sa mga katawan ko, yung pong minsan ako'y nangangatingan, at tapos po yung masasakit ko ang gayan. Ang hindi ko nangalaan po ngayon talaga masabi, ito po, siguro po gawa naman na ito ng pagkikemo ko. Yung pong ganito kong kamay ko, manhid po yan, saka po yung ganito kong paa, hanggang po ngayon manhid pa yan. Siguro po gawa nga lang yan ng chemotherapy. Mami, ang alam gagawin mo, pati ito bago ka matulog, anuhan mo ng pure CMD. Opo, yun. So, ngayon, 1 month ka ng user ng ating CMD at saka CBF. Anong inspiring message na masasabi mo sa makakapakinig ng iyong napakagandang experience? Ay, ang masasabi ko lang po dun sa katulad ko po ang kaso na may cancer, ay subukan lang. Hindi ko naman po sinasabing sila ay yung totaling bumili. Ay, subukan lang po nila. At ako po sinubukan ko din naman ay kung paano nga. At talagang gusto ko rin pong masubukan kung gaano talaga kaganda ang ito pong CMD na ito. Sinubukan ko po, pero po sa pagsubok ko, talaga pong nakita ko naman at talagang nakita kong may pagbabago at malaki po talaga ang ipinagbago ng aking karamdaman. Kaya po sa mga kagaya ko na gustong gumaling, ay dapat po ay mag-ano sila ng ganito, yung tiyaga lang talaga, na wag lang silang titigil. Basta po pag yung wala na, bibili ng bibili. Ako po hindi natigil. Okay, ngayon nag-attend ka ng health symposium, marami kang natutunan. Naisip mo ba kung bakit nagkaroon ka ng cancer? Lifestyle kaya o ano? Hindi ko po ma'am alam, wala naman po sa pamilya namin ang ganito. Oh, yung lifestyle. Siguro po sa pagkain din, ganyan. Yung marami pong... Okay, so pangalan, edad, uli? Bilin Barcelona Guzman po, taga Pangpang, Purok 3, 58 po ang edad. Ayun. So, sa mga listeners natin, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5, ng ating CMD, CBF, at ang ating Cell Bio Juice, ang ating CR Juice,
ang peptide, ayan. Marami yan. May kape tayo na alkaline. Kung ang kape na iniinom nyo ay acidic, panahon na palitan ng HCI coffee because our HCI coffee is an alkaline coffee. Oo. Okay, so ulitin ko lang sa mga taga-Labo, free health consultation ay gagawin dyan sa CMD Center in Labo on February 13, 9 a.m. to 12 noon sa CMD Center in Labo beside Lisaso Hospital. At dito naman sa Legazpi, February 14, Valentine's Day, 9 a.m. to 4 p.m. is free health consultation. And also, andyan ako sa inyo, mga taga Camarines Norte, to conduct health symposium that will be on February 21, 9:30 a.m. at Yusel's Garden sa Diego Linian Street, Barangay 7 in Daet, at February 22 sa Labo naman tayo. 9:30 a.m. Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Paano kayo maka-attend dito? Bili lang ng isang 30 ml CMD, ano na yan, with freelance at pwede kayo mag-avail. Mayroon akong ibababa dyan na promo sa inyo, 3+1. Opo, matutuwa kayo. Okay, so ang bilis ng ating oras. Dito na po tayo sa ating mga ZMD centers and active distributors. Sa Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drugstore. Delia F. Sor, Purok 5, Barangay 3, Catbalogan City, Marilyn Bathan. Allen Avenue, Barangay 11, Catbalogan. Lolita Babael, Barangay San Andres, Catbalogan. Melanie Candare, Barangay Mercedes, Catbalogan. Wilma De Quito, Purok 1, Barangay Darahuay, Catbalogan. At sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, malapit sa Yusel's Garden. CMD Center at Captain William Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali in front Tugus Elementary School. Sa Purok 8, Poblacion Santa Elena, Camarines Norte, Ma'am Sonia Bibon. Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. Ma'am Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga. Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvice Pharmacy in front Labo District Hospital. Helen Valenzuela in front Canoreco, Batobalane. Jolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Sa Dry Goods Section, near Three Sisters Carinderia sa Daet Public Market. Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Okay. Sa area ng Catanduanes, hanapin lang CMD Center. Yan, NAB Wellness Center, Ma'am Salve Cabal sa San Pedro, Vera, Catanduanes. May NAB Wellness Center sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes. Remy Faustino, Gugun Sirangan, Vera, Catanduanes. Helen Torrepalma, Rosarina Torrepalma, San Roque, Batu, Catanduanes. Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes. Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, hanapin lang CMD Center at second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro, atop Fast Cash. Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate. Maribel Amanta, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon. Roger Obia, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Cora Espadilla,
Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel, Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Andyan din si Ma'am Cristina Baldo, ACM Building, corner Burgos and Rizal Street, Sorsogon City. Cheryl Apuli, JNC Store, kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sandra Mortega Frio, sa Butika, Betison Street, Magallanes, Sorsogon. Richelle Aicardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran, Technical Vocational School. Ma'am Jocelyn Belien, kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Sa Daraga Albay, Ma'am Maricelia Masares, Purok 1, Baskaran, Daraga Albay. At meron din dyan sa Lianas Sari-Sari Store, Purok 2, San Vicente Grande, Daraga Albay. Okay. So first, District of Albay, Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Buwang, Bakakay. Ma'am Michelle Biasca, CM Destaque Center, AM Building, Magsaysay Avenue. Corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. Maribi Kirimit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. And of course, yung aking center sa Legazpi, si Destaque Center, Ornab Wellness Center, second floor, room 208. PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket. Atap Denver's Computer Shop, Nilda Bardin, Purok 1A. Galicia, Raporapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro Raporapo. Emilia Lianeta, Mancao, Raporapo. Rafael Escalador, Morok Borocan, Raporapo. Joanne Serrano, Bagabawan, Raporapo. Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Raporapo. Das Cable Store, Purok 2, Itbakma nito. Toy Dahak, Purok 3, Itbakma nito. Nalita Bibal, Purok 2, San Francisco, Santo Domingo, Albay. Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Raporapo. Susana Liabanes, Kidako, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EM's Barrio, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkerohan, Legazpi. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangapo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok, Legazpi City. Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi. Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Sonia Pereña, Purok 4, Common, Kamalig at sa ground floor ng Kamalig Market. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig, Albay. Jocelyn Navarro, Purok 3, Talutok, Kamalig, Albay. Florinia Hiles, Sari-Sari Store, Pandan, Daraga, Albay. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Mileti Roy, Barangay 22, Binanwan, East, Legazpi. Cindy Toledo, Aicardo, Odell Store, Bangkerohan, Legazpi City. Jesslyn Asiado, Barangay 8, Kabangan West, Legazpi City. Vanessa Aicardo, Buena Vista, Legazpi City. Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay. Andrea Asopardo, Buyuan, Legazpi City. Ayan, Sardanias Store beside LBC Ginobatan. Nako, kakapusin tayo ng oras. Oo, CMD Office, ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunaw, Ligao City. Elsa Olfindo, Purok 1, Bangkerohan, Legazpi City. Maylin Salvacion, Purok 3, Tamauyan, Legazpi. Sajire Consumer Goods Trading, Purok 1, Taysan, Legazpi City. Ma'am Nora Napod, Ginobatan Public Market. Okay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron. Okay, yan, ubos yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang ating mission to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.